Ang kwentong ito ay ipinadala ni Otap. Nangyari ito noong taong 2010 sa probinsya ng Catbalogan. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga po, Captain Kokak. Itago mo na lang po ako sa pangalang Otap. Paborito ko po kasing kainin yun kapag break time ko sa construction site. Lalo na kapag ipapares sa mainit na kape. Napakinggan ko po kasi ang kwento nyo tungkol sa mga aswang sa Bicol. At gusto ko rin pong ikwento ang naging karanasan namin ng kaibigan kong si Buboy na may kaugnayan sa aswang. Dito po sa Catbalogan, kami po ni Buboy ay mga construction worker. Maganda po ang kita namin dahil hindi naman kami nawawalan ng gawa. At napakabait din ng amo namin. Galante siya sa pera dahil nagpapatakbo siya ng karera ng mga kalapate. Opo, Captain. Karera po ng mga kalapate. Ang mga kontak niya ay taga Maynila. Ipinapadala lang dito sa Catbalogan ng mga ibon. Tapos ay pagsasama-samahin namin ang mga to sa isang malaking kulungan. Sabay-sabay naming pakakawalan ng mga ito at kukuha kami ng litrato. Ang litratong yun ay isesend namin kay boss na siya namang ipapasa niya sa kanyang mga kontak doon sa Maynila. Ang unang kalapating makababalik sa Maynila ang siyang mananalo. Napakalaki ng pustahan sa karera. Umaabot ito ng ₱250,000 dahil sa dami ng mga kalahok. Sa lungsod lang din namin pinapakawalan ang mga kalapate para walang aberya at para nakikita rin ni boss kapag naiisipan niyang manood. 1 hanggang 2 beses namin yung ginagawa sa loob ng 1 buwan. Kada ginagawa namin yun ay binibigyan kami ni boss ng tig 5,000. Napakalaking halaga na nun para sa amin ni Buboy. Kaya naman loyal na loyal kaming dalawa sa kanya. Hindi tulad ng iba dyan na hindi makontento sa isa. Mabait si boss at patas. Kaya lang, 1 beses ay may kakaiba siyang iniutos sa amin. May mga nagbayad daw kasi sa kanya para dayain ang pagpapakawala. Sabi ni boss, kailangang dayain ang proseso pero dapat ay hindi ito halata. Ang 20 kalapati lang daw na nagbayad ang dapat naming pakawalan sa lungsod. Habang ang mga natitira ay dapat naming dalhin sa kasukalan para doon pakawalan. Para raw tumambay muna ang mga yon sa mga puno bago lumipad pabalik ng Maynila. Pumayag naman kami dahil amo namin siya at dinoble pa niya ang bayad sa amin na tig 10,000 ba naman. Masayang masaya kami ni Buboy habang tinutungo ang gitna ng gubat. Bit-bit ang kulungan na may mahigit 400 kalapate. Kailangan lang naming masiguro na madedelay ang pag-uwi ng mga ito pero makababalik pa rin sila upang hindi maghinala ang mga kasosyo ni boss. Nang papakawalan na sana namin ng mga ibon, biglang may sumulpot na 3 baboy ramo. Napakaitim ng mga ito. Ang isa ay napakalaki, kasing laki ng isang inahing baboy, habang ang 2 ay mga biik pa. Sa isip-isip ko, napakaswerte namin. Bukod sa 10,000, maibibenta pa namin ang mga biik kapag nahuli namin yon. Hindi muna namin pinakawala ng mga kalapate at hindi rin kami gumalaw. Lumalapit kasi ang 3 baboy sa amin. Ang plano namin ay susunggaban ng mga biik kapag nakalapit na sila. Ngunit nang malapit na sila, nagulat kami ni Buboy dahil tilang inisian kami ng malaking baboy bago kami biglang inatake at binunggo. Napakalakas nun. Naunang umatras si Buboy at mabilis na pumanik ng puno. Nang makatayo ako, agad din akong umakyat sa punong kinaroroonan niya. Ang balak namin ay hintayin munang umalis ang mga hayop bago kami bumaba para ituloy ang trabaho. Pero kitang-kita namin na hindi umalis ang mga baboy. Ang malaking baboy ay paulit-ulit na binunggo
ang kulungan ng mga kalapate. Ilang sandali pa, may sumulpot ding isang malaking aso. Lumapit ito at pinagkakakagat ang screen ng kulungan hanggang sa masira yon. Nilantakan ng mga baboy at ng aso ang mga kaawa-awang kalapate. Ang ipinagtataka namin ay kung bakit hindi nag-aaway ang aso at ang mga baboy, gayong magkaiba sila ng uri. Nagbulungan kami ni Buboy na sabay kaming bababa para kumuha ng pamalo o kahit ng bato upang itaboy ang mga ito. Subalit tila narinig kami ng inahing baboy ramo. Lumingon ito sa itaas ng puno at muli kaming nginisian. Dahil sa takot, biglang tumalon pababa si Buboy at sumunod din ako. Sabay kaming tumakbo palayo sa lugar na yon. Nang lumingon kami, wala na roon ang malaking baboy at ang aso. Ang dalawang biik na lang ang naiwang kumakain doon sa mga kalapate. Huminto kami sa pagtakbo at binalak na balikan ang kulungan. Pero nakarinig kami ng malalakas na pagaspas ng pakpak. Nang tumingala kami, may dalawang malalaking ibon na itim ang lumilipad sa pagitan ng mga puno. Hindi yun pwedeng maging uwak dahil sobrang laki nun. Nang lumipad pa palapit sa amin ang isa sa mga ibon, hindi na kami nag-atubili at muling tumakbo. Iniwan na namin ang kulungan at hindi na lumingon. Kahit naririnig pa rin namin ang mga pagaspas ng pakpak sa aming likuran. Nawala lang ang tunog ng malapit na kami sa kalsada. Nakalabas kami ng gubat na puno ng galo sa binti at braso. Sinabi namin kay boss ang nangyari at naniwala naman siya. Mabuti na lamang at maunawain siya at hindi na kami pinabalik pa sa gubat. Siya na raw ang bahalang magpaliwanag sa mga kasosyo niya sa Maynila. Nakakalungkot lang dahil mula noon ay hindi na nagkaroon ng karera si boss at nawalan kami ng extra. Pero ayos lang yon dahil ang importante ay ligtas kami. Captain Kokak, yan po ang karanasan namin ni Buboy. Nagkaroon kami ng trauma at matagal na hindi lumapit sa gubat na yon. Ipinagkalat din namin ang kwento dito sa amin. May mga naniwala, meron din namang natawa lang. Nawa ay nagustuhan nyo ang aming kwento. Maraming salamat po.